Guru ka. Ay nga to DJ ay po. Baka nandun sa Latin. Dapat di Latin. Bumasa ka pa. Duterte matin ni dong ganun eh. Ay, idol ko nga si Presidente. Ayan, talagang matulad na ni John Mark Abong nga boses. Kulang yung damit ko dapat yung checkered. Hindi, yung checkered na red. Favorite ko. Awa nga talaga dati matod nila dito yung kakaasin. Hanapin mo. Pag di mo na hanapan, patumbak kita. Lagot. Ay, type ko man lang yun. Just search ko na. Pwede naman pala ganyan. Dapat kanina pa. Kaya bumasa ka na kita kuan. Dito, sabi dito, Duterte, metan ni dong. Hello, Day, Jasmine Liktawa. Madina Mabiru Baluarte. Watching from Egypt from Rhodes J. Columna. Nag-cute, sabi si Loren o Abel. Parta ka mga di-afo, gusto ka bumbontog ka mo. Kita, chuma. Natin na dyan, naiawanan. Watching from Hong Kong po dito sa Admiralty with the Love One Girls. Request man Kuya Jay, Kailiw Kantula. From Loreline Bugarin. Mamaya na natin na kantahin yun. Hello from, watch this, EDH, California. Yeah. From Ordanza family, from Eileen Ordanza. At ilatan, kailiw kantula, iti kansyon ni Mita, wampay Mita Jay, matod nila. Nagado ko no, ililip na ni Ate Jasmine dyan, tinulog ko ni Presidente. Wow. Papanaw ko sa mitayan at biyag ko tinakarapapen para arakot mo lailo ti pereng mo kintay pudot nagitibisong mo kat nagtaan ti sipit ko kailiw kantulan biyag ko si kasada rigat ti mga klon ang masapul kung pumakada kailiw kantula ingingumutan ka di kantuwag tanda nagtaag subliya to di tagan na adat panunot ken puso lagip tinapalabas mo masasair malmaldayan kanayon to'y baro kung ko ngem adalat taragsak na iti impaay mo ayat anapod no inggat kanibusanan to kailiw kantulang biag sikat sanda rigat ti mga klon ang masa kung pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kantuag danda nagtag subliak tudita den na okay, ikaw na, ha? Japay kit din makaadang ano kay, ha? Nagdagsin to'y baro kung kuwasikakit in nagpanawan na siya at apa nagdana anap naman marisken lekta jak mapukaw panunod ko pintas mo na paiduma kailiw kantula biyag ko sikat sandang rigat ti mga klon ang masapul kung pumakada kailiw kantula ingingunguten ka di kantuwag tanda nagtaag subliak tudita na
Uri seryoso ti sunata nga ta. Makakatawa ta. Kablao man amin nga heron na family. Ano pa sa dito tayo? Kailiw kantula, biyag ko sikat salda, rigati mga kulon ang emasapul kun pumakada. Kailiw kantula, ingingunguten ka, di kantuwag dandanagtag subliyak tutita den na. Kailiw kantula, Pay. Awan, diretso naman doatan. Timangaklon ang emasapul kun pumakada. Kailiw kantula. Apa yun? Pangato ka mga pangato, kalayat ka mga kalayat, naman tuno na tinag ka dito, ha? Iliw ka na. Sabi ba kasi na, Morning, KARRUBA, watching from Milan, Italy, from Cynthia Barroca. Wow, Cynthia Barroca, hello! Ayan, and, ada di bisita tayo man ako, Yes. siyempre, iti pagayam tayo nga naayat, nga mang ted, iti pa-premyo, iti programa tayo. Ayan, good afternoon. Go ka man. Awanti, kumablawin ka ta? Hello mga idol, pagrit nga po, taga Barangay Bantog, Pitines, Alicia Isabela, kang ronanti Family at Vincula. Request ko man dyan, alas 3, tipar bangon. Wow. Well, good afternoon na po kata kita dita Bantog, Pitines. Bantog Pitines, kata diti apo, diti pagayam tayo, nga taga Alicia mat. Ayan. Siyempre, kaya naman ti kumablaawan, diti nga gayam tayo ni ating Walter RJ Umol. Ayan, junior ko na kumatay RJ ti palayaw na nga napayagan nga pagayam tayo, siyempre. Because of gabukin ni ading inang gayam tayo Ramon Isabela. And kaya dan sa manon, mang tatipa premyo KARRUBA iso nga watch out. Katigit ay followers sa ita and always listening to our program ta. Mangibigay dan manan iti pa-premyo. So, ipagpakablao ta dagiti kagayam ta kano, of course, to ex-kapitan Gloria Amin of Rizaluna, Bongkakayan of Padad, Kagawad Alice Dasig of Antonino, Kagawad Maricon Grefal of San Antonino, and Attorney Janice Gitelen of Del Pilar, Dr. Danilo Manang of San Antonio, and Kapitan Felipe Sabado of Rizal, and Engineer Vic Valdez of Barangay Antonino, and of course, board member of the 3rd District of Isabela, Attorney Karen Abuan, and of course, nagkapukini Kabsat Walter Umol. Dada nga, pagbati nga rod. Anak ko na. Pabati naman si ay mga idol si Ningning, nagre-repack ng paminta. Wow, dagi tamang launay nga, dahil tamang tinegosyo nga nagmayat, mabati ka mabalin agpunas iti mulagat. Wala, sumakit. Ngem siguro digital ti susaranda. Wow. Digital paminta na. Morning, KARRUBA, watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, from Ems Emilia. At dapat nag-text kanya, kasi abalayan tayo. Ano sabi? Frustrated abalayan, hamumo nga pinagan, dati kuanam. Talna. Joke lang. And ayun ko na good Sunday PM. Ko na, kita mo sa bali nga style. Good Sunday PM. Sir June and JM. Pakigrit yung man, Tibulato family and Oliver family. Family as in fe. Ag-request aman iti kusko-kusko. Salamat ko na ni Attorney Adel Bulataw MS of LG MS. MS. Siyempre, dito na GSO. Di MSO na naman. MSO. And the rest of the group, kini Rubilin Abel nga ng titipa premyo edi last week. Thank you so much, Kabsat. Ni sino pa yadita? Ni Sir Engineer Arthur Bartolome and ayong gayam condolence ta pimanaw tay Kabsat na nga may sa Legati Bartolome dito Oscaris. Sino? Our condolences apo. DJ half-brother da. I have brother. Imatent pa DJ yan tayo hindi nanay, hindi na tayo ni tatay. Anak nagan na. Nalipata ko, tinaga na dahil Jayon. Ayan. Sige, ito dito for the meantime. Dati sunata apong aditin.
So nata apong request ni Abalayan Adele. No kaya't mo't makapundar, makabalay ken makapaadal, din ipaw-paw it amin na kwarta, taday taket nagregatam, laingen ni tiyak kwenta, tay eksakto agas tuenda, tagpapaimas kukwaenda, santo agbanbanog ka, agkuskus in the morning, agkuskus in the night, agdudududududut met the break time, agaw awir ti aso all the time, kanayon pa'y aparkagan ni Lola, nukas ta nga kamali ka, angem agan anos kalat, ta darling para pamilya. Yes. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night, agdudududududut met no break time, di da pa'y sungbatan tawag piman, samto pa sa rabuan sang karbaan, mairan ranod pati chismosan, no di da maikan ay irurumendakan tulang. Tiag package met kitliklikam, tamakin na bang ni katugangang, nasyasya at no karta ang latan, tay kang runa alang ti magatang, kontrolem lang iti pautang, kadagiti mapagtalkam, kang runaan na agsingsingpet ka, agkararagka ken kwa na, agkuskus in the morning, agkuskus in the night, agdudududududut met no break time, agaw awir ti aso all the time, kanayon pa'y aparkagan ni Lola, nukas tang agkamali ka, angem agan anos kalat ta darling para pamilya. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night, agdududududut met no break time, di da pa'y sungbatan tawag piman, samto pa sa rabuan sang karbaan, mairan ranod pati chismosan, no di da maikan ay irurumendakan tulang, no di da maikan ay irurumendakan tulang, no di da maikan ay irurumendakan tulang. Okay, di tangar tapo nga nagkibos. Iti may kadwa pa sa iti programa tayo. Napoluan Adda kami man nandito lang po kasamitang radio station tintay Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City. Nagsam 8! Oh, agsubli kami nga rin kalapasanti sa pagmanuang kanito, Apo.